Komportable ka na. Wala akong sobrang hindi siya madakuan. Anesthesia? Wala na naman po piramot. Ano tilas? Kasi nagbibideo po siya. Nagbibideo po siya. Mabayagan, mabayagan. 15 years. Yung glass mo na. Kaya yung nasa gilid ka? Ato? Wala din gagawin yung gagagalaw. Ato? Matangkad. Pinatapunan ko sa akin ang gagawin. Wala ko yung gagawin. Magsakit nga daw. Po. Baka yung anesthesia. Okay. Yan. Nagdala ka na kita. Gurong ka. Kapasal mo. Masakit. Ay, nawa na sakit. Ay, nasakit. Diba nga? Okay. Ato? Ayan, ayan nasakit. Ito po, adyoin mo, Juan. Ikatak adyoin ka, no. Kasi naikado nga rin. Sige, ayun sila. Adapt to yung ano eh, problema eh. Thank you po. Thank you po, Lola. Nay? Wala na yung gumang. Thank you po. Ganyan mo. Ulitin mo. Wala pang 3 minutes. Ala. Tapon na sa basurahan yun. Yung basurahan. Alis ka dyan. Nagbibideo ako. Alis ka dyan. Wait. May kumpay na sigaw mo. Ako kami sa nagbibideo. Side ka. Harap ka to. Dito. Mari